Ate, oh. Madala ko dali. Kundi nagbigay ng pag-asa sa ngalan ng public service. Yan. Alian pa to. Ng tadhana sa mata ng Diyos at sa balas ng tao. Magsasama habang Yan. Dali, no? Yan si ate. Hala, hala. Dali yan mo. Dali bilis ka si ate. Diyas na maghanap buhay. Ayun, tano. Gumewang siyang gano'n, no? Gumanon muna siya, eh. Bilis, meron ka. Kita para Oh, gayahin mo sa dandan, dali. Dali, model. Si Dana, bigyan mo yun. Model. Dana! Si Dane ang mag-model. Dane model. Dane! Dane! Tingnan mo. Oh, ayun o. Ayun o. Pagkain. Bakit ka mama model, bilis? Bakit ang mama? Parang paglaki mo yun. Bakit ka mama model? Dali. Tulala. Kakain ka ng pagkain. Nakabidyo kayo sa dibo. Then, Nagmo-model na siya, te. Model ka, dali. O, ayun na, model, oh. Diyan. Bakit mo kay mama model mo, model? Kinabis na lang ibis. Bumobis kami. Kailangan ibibis yan. Diyan. Diyan. Ayan, Lian, oh, model daw, dali. Yan. Yan gusto mo Goya. Lusot. Model ka na, be. Ayan, lusot. Ayan. Hoy! siyang maibalik sa dati. Ready? Pengi ate. Pengi ate. Sa wagas na pag-ibig, ilawan Hey! Kayo pa nga siya mamimigay. Tinawa. Tinawa ko, tinawanan ka. Diyan. Ano po tragis? Ang samig naman. Diyan. Binalik. Gana. Diyan. Dalawa. Pototay mo, oh. Gumaganong-ganon. Hoy, Sinchan. Bakit ko yung gagawin nito si... Ikaw, dali. Lian, ganon ka, oh. Lian. Lian, ganon ka, oh. Ikaw, dali. Ganon. Ah. Ayun! Ayun! Ano? Ano naman labing tatanong mo? Pag sabi mo kainin na. Basta na lang dito yung tabo. Eh, kinakain yan. Tunapon mo na. Gumapag ko yung sa mama eh. Grabe yan, yun. Oh, grabe nga pa. Ang bilis eh. Ang bilis eh. Sa mama. Deng! Ang bilis na eh. Panalo ka na, be. Grabe. Pagpatay ang ilaw, nakatakot. Ano to? Grabe kulot mo, be. Kitang-kita sa camera. Ala, lumundag. Hindi lumundag eh. Yung tuhod. Nagtabi-tabi ko yung mga kulot. Yan. Model ka na, dali. Model. Model yan, model. Ah, ganda oh. Galing oh. Oh, galing mag-model oh. Ah, dali, model. Ganda oh. Grabe, te. Ang ingay, grabe. Wala na. Wala na si mama. Si mama. Grabe, bilis. Bunga nga ni Lian yun. Oh, dali, model ka.